Ayun. So, good evening guys. Ngayon po ay uh, April 8, 2024, Monday at yung candle natin is doji yung candle natin. No? So, napilitan nang mag-bounce yung index natin after na magkaroon po tayo ng 1, 2, 3, 4, 5 days diretso. Grabe No? So, 5 days na diretso na red yung market natin. Pero ngayong Monday, nag-bounce naman siya kahit pa paano. Pero siguro, verde yung, yung closing natin kanina. Dapat... Uh, Verde siya. Pero malakas nga po yung drop ni SEC. So negative 11% yung drop natin sa kanya. Kasi nga po, ex-date niya, April 8. Okay? So not so good pa rin uh, yung overall picture. Although parang lumalaban na siya, so 67,400. 6,741.07 So negative 0.07 lang yung closing natin for today Pero very bad sign pa rin Kasi kahit pa paano Makikita kasi natin Negative 930.38 million net foreign sell. So, another uh, 1 billion po yung lumabas sa market natin. So, mukhang wala muna tayo ma-expect na maganda sa market natin. And then, uh, especially pala, so, holidays, uh, April 9 sa katin, wala po tayong trading day pa. Hinga ulit tayo dito sa market. So, mahaba ulit yung bakasyon. Kaya siguro, medyo lumalabas muna yung foreigners natin. So, hopefully, yan na yung ano, catalyst para sa reversal. Kasi kung uh, magna-normalize na after next um, few days, after two days, di ba? Idle Fitri, so celebration. Then uh, baka yun na yung bounce ng market sa mga okay? So yung mga trendings natin, karamihan dito is berde. So magandang galaw ng karamihan maliban dito kay plus. The rest, uh, medyo matas ko yung kanilang galawan. So SUP natin, Uh, biglang nag-upsurge no so nagkaroon siya ng 19 point eh, grabe 19.33% so talagang unahan dito sa mga nag-i-spike na stock so negative 9.03 million net for sale po itong si SCP natin so ang pinaka-catalyst natin sa kanya is meron po siyang dividends so malit lang 4.24% uh, na dividends pero good na yun para mag-spike yung price action natin. Tapos si SEC, So ito nga po yung humila ng index natin uh, sa ngayon negative 11% and then 38.34 million net foreign sell po siya. Ayan, pero 10% lang yung binigay niya na dividends. So bigyu lugi pa. Pero kung, pag uh, dumating naman yung time mag-reverse siya ulit, mag-close the gap. kaya nangyari naman na siya ilang beses. So merong ano additional na dividends yung mga holders natin sa kanya. Okay? MRC So another uh, green move para kay MRC natin, uh, 209.59K net foreign sell uh, po tayo sa kanya. Tapos RCI, meron pa rin, uh, 1.29%, pero meron siyang negative 293K net foreign sell. Tapos si PLUS, eh, medyo pagod na natin si PLUS, negative uh, 3.12%, pero lakas ng, ano, lakas ng net foreign buy niya, 71.21% million net foreign buy si plus tapos si double dragon so meron siyang additional na catalyst ulit 13.53% meron na naman usapan sa listing niya doon sa Nasdaq exchange natin so 38.84k net foreign buy ay so naging good catalyst or nag-spike -e yung stock natin kapag meron siyang uh, mga good news na lumalabas naman so ito yung mga winners natin SGP, DWC double dragon uh, SGI, so LLCB LCB sila po yung mga umakyat. Okay? So, yung pag-imatamlay ng mga big caps natin at saka yung net foreign sell, mahaba ulit kasi yung bakasyon. Tapos, interest rates, ayan. So, lumabas na, nakalimut ako sabihin, lumabas na rin pala yung interest rates sa Pilipinas. So, mataas pa rin siya, 6%. So, baka uh, banks pa rin yung ano, magandang putahan kasi di ba sa kanila, sila yung kumikita kapag mataas yung borrowing ng uh, pera. So, yan po yung overall picture ng markets natin. Yan. So disclaimer ulit sa so mga bago dito sa channel natin. As usual, please uh, don't forget, forget to read po siya. So for education purposes lang po yung ating vlog. So huwag mong gagamitin to as a reason para mag-buy, sell, or hold ng stocks. Meron po kasing risk na involved sa market. Due diligence na lang po kung yung stock yung uh, gusto mong bilhin naman. Okay? And then follow mo ako dito sa ating Palawit Trader na YouTube channel. Uh, subscribe ka lang or kung gusto mo join ka dito sa group natin para uh, kung sumunagay sa trading sa investing sa Philippine Markets. Kung nakasubscribe ka, maraming salamat po. Check mo na lang po yung ating uh, daily uploaded videos dito sa trending stocks natin. Uh, check mo na lang po yan. Company reviews, um, uh, mga sample trades. Ayan, hindi na internet ko. Ha. Tapos uh, basic indicator. So aral na lang ulit tayo kasi mahaba ulit yung uh, vacation po natin sa so, mga basic na market uh, fundamentals, yung mga risk management, plus yung ating mga basic na learning sa market. So doon naman sa mahilig sa crypto, games, follow po ako dito sa ating Colabi Trader crypto ko to na games natin. Si Bitcoin, uh, medyo maketsa ulit, nag 70k. So maganda ulit yung galaw ng Bitcoin sa social media. Follow po ako dito sa Facebook account natin para updated ko sa mga posts or yung isa, hindi ko na buksan yung isa. So anyway, yung isa is yung ating pinaka-Facebook page. Uh, Bodegipik, yung mga articles sa local market, Ah, uh, yeah, may na talaga yung net ko. Yung ating uh, US stocks plus yung ating crypto money earners para sa mga side hustles. And Twitter, meron na yata tayong summary. Ayan, so medyo lumabas na yung summary. So based dito sa summary, very bad yung foreign buying. Expect uh, medyo mahina pa rin yung mga big caps natin. 930.83 million at foreign sell. Ang tinamaan is, nagbounce si property ah. Uh, mining so nag-green siya 1.1%. Kahit na nag-drop si ano ah S SCC, sino kaya yung ano um merong pumitik na ano mining natin. So tinamaan dito is etong holding firms, yung mga big caps natin. Okay? So yung ibang news, uh, Century Pacific up siya ng 12% sa kanyang net income. Uh, SGDP, so ito yung catalyst po natin. Meron siyang uh, dividends per common share. So yan po yung 4% na sinabi natin kanina. So ito yung mga binili sa closing ng ating foreigners. Uh, China Bank, Metro Bank, Security Bank, MFC, AGI, CLI, Robinson, SMPH, Tel, Converge, MAC, Blue Plus, and then ito naman yung mga binenta, foreign funds sold, BDO, BPI, ASEN, APF, Gen, EPH, Mayor Manila Water, CNPF, EMI, FB, GSMI, IMI, AC, ang dami, Aboytes, Ali, OLHC, uh, E-REITS, Phil-REITS, lahat ng Rates, Globe. Ayan, so yan po yung mga binenta ng ating mga foreigners. Tapos, uh, 6-7, 4-1, deribad pa rin yung market. Pero maganda, nakita natin is uh, Dow G. Tingnan natin by uh, next na opening. Security Bank firm, Forms Financing Service Venture with Japan's Mitsubishi. Uh, ayan, so ito yung sabi natin. So which is not so good sa, ano, sa actually sa stocks. Kaya medyo mahina din siya. Interest rates natin is untouched at 6.5%. Grabe no, ang taas ng interest rates ng Pilipinas. So U.S. stock futures need to start the week as investors brace for inflation mga Fed uh, minutes na naman yung pag-uusapan. So inflation natin is 3.7%. Actually, hindi naman siya ganong kalayo sa February kasi 3.4% yung February nga po natin. Okay? So ito yung mga winners natin. Ito yung mga nagtitread din. RCL, laki o, oh, 300% na pala siya. Uh, CHP, 126. SSI, 78%. Si Plus, 68. And then, si, ito si recent, recent lang ito, ba diba? si Mac, 23.13%. So, kung meron ka isa o dalawa niyan, panalo-panalo yung panalo, no? Pero pag yung mga classic na blue chips, big caps, at saka mid caps, medyo laglag tayo during this time. Okay? So, ito yung catalyst po ni Double Dragon uh, to finalize 2.3 billion merger with US listing entity, pioneering listing in US Nasdaq exchange, I'd in second half of 2024. Ayan. So, second half. Yan po itan uh, natin kay Double Dragon. Plus DG Plus shares jump as much as 7.2% highest in 24 years. Ayan. So maganda yata yung mga pabingo ni ano DG Plus natin. Balik tayo doon sa homepage. Converge ICT Solutions sees online gaming segment as the next big thing in digital landscape. Meron ba siya? Sees the online gaming segment as the next big thing So, ano bang gagawin niya? Delivering online gaming features to its customers. Pero wala naman siyang, ano, wala mang gaming si ano, Converge. Plus, uh, minus 2.97, RCR, uh, boost public float to 49.95%. Laki, no? Uh, MRC, Bitanga Family Moves Raptor Stake from Private Hell Dolphin Fire to publicly listed MRC. So, yun na yung news natin kahapon pa. So, the rest... Pure Gold net income for the full year missed the average analyst estimate. Uh, Secret, the parent company of Citicorp uh, REIT, has scheduled its IPO for May 31. Eh, tignan natin kung matuloy na yan, IPO natin. Uh, Wilcon net profit minus 9.5%. Uh, share by back, Costco, Robison's, URC, Ali. And then, uh, Pure Gold Okay, may earnings naman siya. Uh, new hotel from Meg. Hotel resort plans to open Grand West Side Hotel this June. Sino pa mga may news dito? Uh, ito yung mga trading natin kanina. Plans, RLC plans to move quickly or if you just felt like getting some public float headroom in this way, preferable to ano, si public offering process. Ayan, may gagawin niya ta si Uh, Robinson Land para dito sa black sale niya sa RCR natin. Okay, top richest Pilipino, si Mr. Villar. Tsaka Enrique Razon yung, yung uh, panalo. Pero pag pinagsama mo yung, yung si, ano, siblings natin, siya pa rin yata yung pinakamataas. Ang dami kasi nila nag -ati, ati na. Okay, so the rest is yung mga uh, galawan natin kanina umaga tapos sa uh, ayan so not trading day po tayo ah tuesday at saka wednesday ipit pala yung ano monday tapos uh, wala wala ako na post sa US market okay so bisitahin na natin kung ano yung galaw nila so yun po yung mga major news uh, dito sa markets natin so as usual guys yung ating uh, patron channel yung gusto ng guys sa trading sa Philippine markets check mo lang po yung ating patron channel naman okay so punta tayo dito sa index natin Pangit pa rin yung ano yung pinakaitsura ng index natin. Kasi yung lahat ng indicators natin, pababa pa rin yung kanilang direksyon. So, makita mo naman dito, uh, RS, yung RSI natin is uh, pababa. So, yung MACD is pababa. Yung price is pababa. Pero may good sign. Kanina kahit papano. So, di ba, sabi nga natin si SCC is nag-drop ng 11%. Pero kinaya niyang i-bounce back yung market natin. So, yan kumain ng mga index natin is Ali. Nagdi-drop si Ali, ah. diretso. Ha? Minus 2.78 sa uh, BDO, minus 1.4. Uh, URC, minus 1.45. AC, minus 0.87. So, ang bumawi is Jalbi, 2.61%. SMPH, 3.27. PLDT, nag-bounce din. No? 3.88. Avoid test, ang dami nag-bounce. 0.59 uh, BPI 0.26, DMC 0.16, LTG 0.91. So yung mga napabagsak is aling nga BDO URC. Okay? So dito sa winners, uh, SGP, siya yung pinakamataas yung bounce. 19%. percent. Grabe yung, ano, yung kanila natin. Uh, Double Dragon, so nabuhay din. Yung mga pang end of the day trading natin. No? Uh, 13%, uh, SGI 6%. Ayan, bagal ng net ko. Ah. Uh, Medic 5%. Si Ani 5 bounce si Ani ha? Ah. 5%. So ilang araw nang drop ko si Ani. Ionix, yun. Nag-bounce 4.55 APX. PX po, APX yung... Ito yata yung ano, yung malakas yung bounce. Ayan o. Oh. Ah, nag-drop siya from the last two days pa, Tapos bumawi siya. 4%. PLDT 3.8%. Uh, now, 3.23. Converge, Bumabawi, 2.94. Jollibee, 2.61. Nerimar, 2.27. So, dito sa losers, sino ba losers natin? Uh, SEC, pero dividends naman yan. Si, ano, uh, SEC natin. So, mamaya, silipin natin siya. Primex, minus 8%. Um, TBGI, minus 4.96. Balay, minus 3.9. Red Sea, minus 3% home, uh, minus 3% din siya. SSI, minus 2%. Okay? So, yun po yung mga losers natin for today. So, balik tayo dito sa uh, PSEI. So, ano ba? Medyo logi-logi yung mga hawak natin yun. Ha? Kasi karamihan hindi gumagalaw. Eh. Yung mga gumagalaw natin, mga special uh, cases po siya. So, broken pa rin naman yung pinaka-trend pala ng index. Ayan, hindi ko na summarize. Broken pa rin siya. Pero, yun nga may good meron tayong good sign hopefully may double check by uh, Thursday Thursday Friday tapos sa uh, wala na naman pasok hopefully hindi na siya bumagsak dito kasi yan, yan yung immediate na support area tapos actually resistance natin 68 na siya nilalagay ko lang dito kasi meron siyang trend last time oh, pwede lagay natin 6800 in the uh, short term tapos yung ginagawang bagsak na market, sabi natin, is yung mga katulad na katulad ng mga correction natin dito last time. Okay? So, pares na pares yung ginawa niya or dito. Yan yung kapares ng uh, galawan dito sa markets natin. Ayan, kita ba? Okay, so punta tayo dito sa global market. So, based dito sa galaw natin. Uh, okay, mukhang mapula din sa ano, US market. NASDAQ, minus 0.03. Dow, uh, do Futures minus 0.06, S&P minus 0.09. So may may bad premonition dito sa uh, US market. Pero last Friday or last trading day dito, malakas sila so 1%, 0.8, 1.24. So medyo malakas yung ano, yung bounce nila. Dito sa dito sa European market okay siya, dito sa uh, Asia is halos lahat, lahat naman is nagberde. Maliban dito sa China, negative 1.5%. So, the rest, okay din siya. Oh. Puro China lang nag-drop at saka tayo. So, the rest ng global market, okay siya. okay So, mahaba kasi yung vacation natin. Isa pa yon Tapos, uh, dito sa crypto, okay siya. So, laki ng bounce niya. Oh. 72%, uh, rather 72K. Si Bitcoin, 4.21%. And then, Ethereum is 3,600. Si... So, laki oh, 7% sa Ethereum. Ah, uh, BNB 593, dami nag uh, nag-spike. Madami yan. So, Dodge 6%, sino Ah, uh, Link 4%, Near 4%. Si Ada san si ano? Sol is 0.49 lang si Sol. Ada 2.2%. Okay? Pero overall picture, maganda rin yung galaw po dito sa crypto. So, medyo tayo lang na naman na, na pag iwanan dito sa ano, global markets natin. Okay? So pag-usapan natin yung ating mga trendy stocks. Unahin po natin si SGP. So yun po yung catalyst natin is meron siyang upcoming dividends na 4.24%. X date is April 25 pero talagang tinulak yung price niya. So grabe yung, yung galaw niya. So 19.33% minus zero, uh, 3 million net for sell. So, hindi ko lang alam kung masustain natin to sa next na opening na market. Kaya, kaya ilalagay ko lang muna resistance is 9.17 and then support is uh, 8.12. Kailan siguro mabalance muna siya. No? May konting pullback and then doon natin makikita kung strong ba talaga yung pumasok na volume sa kanya kasi medyo malaki din. Nasa 59.51 million. Pero yun lang yung nabasa kong catalyst. Ito lang po, yung dividends. Ayan, walang tayong iba nakita. So, anong oras nangyari yung, ano, yung, yung jump ng price natin is 11, no? So, 10-11 a.m. Nag-start na siyang magkaroon ng spike. San ba? April 8. O, dito pala. 9.45. Nag-up na siya na... Hindi masyadong obvious, Oh. 3% siya until alas 12. So, ah, 11.55, nag-jump na siya ng 8. Tapos tinuloy niya ng 19%. Okay, so kung medyo mabilis yung kamay mo, congrats dito kay SCP natin. Baka bubuhay na naman to. ah uh, Maharli ka, di ba? Yung pinaka main catalyst natin sa kanya last time kay uh, SCP. So, yun yung abangan natin by next week. And then hopefully ma-break itong 9.78. Unless mag uh, magayon siya kay ABBA, di ba last time nagkaroon siya ng spike Uh, Friday yata yung pagdating ng Monday, binawi din naman siya. Ayan. So observe natin si SCP. Next, uh, SCC dividends po ay ah, yung pinaka X date. So kung meron kang hawak, uh, April ano ba to last trading natin April 5 hindi mo siya binenta and then binenta mo ngayon April 8 entitled ka pa rin sa dividends natin na 10% naman sa kanya ang problema lang dito kay SCC, bumagsak pa kasi siya ng 5% mula sa peak niya nung mag-announce dito sa 35 pesos. Para clinos niya lang yung gap natin dito sa 35.2 and then na pullback na siya. Okay, so anyway, historically is um, based dito sa galaw natin na ah, historically nagde-drop pa si ano si SCC. So tingnan natin, ang initial support natin sa kanya is dito, 29.11. Kasi may may history siya eh, na nagda-drop siya, few days nagda-drop pa rin siya. Pero after few months, months ah, after few months, kino-close niya yung gap. So, tingnan natin kung ganoon ulit. Pero ilang beses naman na nangyari yung ano, yung dividends natin sa kanya nag-drop and then nag-recover din naman siya. So, patience na lang doon sa mga may hawak. And then doon sa mga gusto bumili, timing na lang, di ba? Kung kung kailan siya magkakaroon ng reversal ng price action. Pero parang ang reversal niya is na po umpisa kapag uh, nagkakaroon siya ng breakout doon sa consolidation area. Alam mo ito, meron siyang breakout dito and then dumiretso na siya. Ayan. So, yun na lang. Pero ngayon, wala pang pattern eh. So, abangan na lang natin. So, 38.34 million at foreign sell and then negative 11% si SEC. Next, MRC. So, meron pa. Buhay pa si MRC natin another uh, 2.10% yung galaw natin sa kanya. Lumalaban pa rin naman yung price action natin. So, umakit siya ng konti, di ba? So, 2.1%. Meron siyang 209.59K. Uh, net foreign sell, malit lang. Pero overbought na siya ng konti. RSI is 73. And then, medyo parabolic yung, ano, yung galaw ng MACD formation natin sa kanya. So medyo ito yung nagre-resist na area. Kasi trinay niya i-break kanina pero nahirapan siya. Pero good thing sa kanya based sa structure niya is meron siyang flag formation. Yun nga lang. Uh, okay, tingnan natin kung yung volume na to lumabas na pa siya dito sa volume na to. So makita natin, ito na yung volume na lumabas. Kung ang next na candles natin sa kanya is or volume is papalit lang siya ng papaliit. Pero kung medyo buhay siya, siguro mga nandito, kalahati niya ito. So may chance mag-breakout pa rin siguro dito sa 1.56. And overall is, yan na yung babantay natin, 1.56 para sa another breakout kung meron si MRC natin. Okay? So another good stock sa trading, sa trading nga, RCI, so meron siyang gain ulit na 1. Ah, okay, yun lang. Nag-DOG. Sinagad naman kasi. 1.29% and then meron siyang 293k net foreign sell so pero hindi pa sagad yung ano ha yung RSI natin nag pull back na yung ano yung price pero kanina umaga naman so mataas pa rin 20, halos 20% pa rin yung binigay niya no silipin natin yung ano 5 minute chart anong oras siya nag nagkabenta na naman April 5 to no So April 8. So nagis sa so opening pa lang. Tapos tinuloy niya no hanggang alas 10. After ng 10, nag-pull back siya na malakas dito. Nag-pull back siya. Tapos 1% na na siya. Yun nga lang. Bad candles ulit tayo. So maghanap muna to ng support ulit kasi inverted hammer eh, di ba pag ganyan. Nauntog ng malakas, maghanap siya ng support. So asa na ang support natin? base uh, Fibonacci sinundan neto last time eh. So base dito is ang pinaka-support ay dito. Immediate support ta dito sa 2.26. Tama ba? Fibonacci or in uh trend base kaya ba nito? Hindi na kaya ng ano eh. Hindi na kaya ng trend base Fibonacci. So Fibonacci na lang. 2.26 yung pinaka-support pero medyo bearish ayan so alam mo na uh, be careful na lang sa ano sa mga pullbacks na malalakas syempre laki ng ano yan kandila natin next plus pullback din si plus so puro pullback yung ano ha? yung mga winners natin si plus ay na pullback ng negative 3.12% ah okay kasi nag -ano siya nag inverted hammer although verde siya ng closing eh another hammer lit. so baka na yan na yung ano nasa peak area na si ano si plus nagbounce naman siya dito sa MA9 so bantayan niyo na lang po dun sa mamay hawk sa kanya and then so yun nga sabi natin medyo matagal na siyang overbought uh, solid pa rin naman yung MACD formation natin so negative 3.12% nakabawi po siya oh nagdrop po siya kanina and then ito yung maganda sa kanya maganda yata sa support ah <laughs> sa glit asa ah, so may support nito na dito nakikita ko na support kung sa siya nagkaroon ng test. Kasi meron siyang ano eh, may volume siya o, oh. 71 million net for a buy. So, bantayan natin ito kung meron ulit for the coming few days. Okay? So, pero ngayon, warning side muna yung ano, yung candle natin. And then lastly, si Double Dragon. Laki yeah. naman ang na kandila niya. Double Dragon natin. So, nabuhay siya kasi Nasdaq listing in the second half of 2024. So, dati nung huli, si Hotel 101, di ba? So ngayon, si Double Dragon naman, pag-uusapan natin. So 13.53%. Uh, 53%. so pwede ba ito? Fibonacci. Oh, meron naman siyang trend. Kailang parabolic kasi yung galaw natin ngayon eh. Anyway, lagay ko na lang 8.72. Yung pinaka-resistance and then support is 8.17 po siya. Okay? So may good prospects si ano, Double Dragon. Kasi continuous lang uh, pinipitik yung price eh. Tapos based dito sa volume niya, ito yung isa sa pinakamalaki na volume niya from the previous trading natin. Ayan. Hopefully buhay si ano si Double Dragon. So nag-spike yung RSI and then ganun din yung MACD formation naman natin. Okay, so yun lang muna. Medyo pangit pa rin. Overall picture yung market natin and then yung winners natin is alalakas al mamitik na. Eh ng mga ano natin, ang bibilis tapos ang lalakas ng mga pitik ng mga stocks natin. Pero doon sa mga uh, classic na stocks natin, yung mga blue chips, mga mid caps, sabi natin, hirap tayo during this time kasi nga meron tayong nakikita na pullback ng markets natin. Similar structure from the previous na pullback. Tapos, yun nga, meron pa siyang, meron pa siyang uh, malalakas na net foreign sell. So hopefully meron naman uh, for Thursday and Friday na trading natin para by next week bumalik na sa normal yung yung trend na market natin pero broken kasi yung ano uh, yung support natin. Okay? So interesting to see kung ano mangyari by Thursday at saka Friday na trading po natin. So yun lang muna yung ating review for today as usual, saw about time close. Please don't forget to subscribe dito sa ating Palapit Trader ng YouTube channel. Gagawa tayo ng video kay Paymaya at saka to Trade Asia. So wait mo na lang. Tapos uh, Crypto ko to, follow mo na lang po Facebook account, Facebook page. Ay, wala akong page. Ah, uh, Pudegipi. So check mo na lang po 'yan. Ah, uh, Money Earners Twitter and Patreon po. So yung mga gusto ng guide. So double check niyo during this long holidays mo natin. Okay? So yun lang. Maraming salamat. Uh, happy long weekends. Oh, happy long uh, day of sa trading po natin.